nasasaktan ng puso ko. O baka naman nagpapalusot ka lang na si Tita Esmeralda nag-utos sa'yo magnakaw. Hindi ako kagaya mo na nagpapanggap na malinis. Baka nakakalimutan mo, may malaki kang kasalanan sa akin. Napakasama talaga ng Esmeralda na yan. Ito yung relo ni Geralda. Nanakaw ka talaga! Ay, ano ba kayo? Kadami ka! Mami, huwag niyo po kayo mag-away! Akala mo ba ako lang double crosser? Itong anak mo din. Panoorin mo, huhubarin ko tong blusang ito at makikita mong halimaw tong anak mo! Huwag niyo po sakta ng anak! Esmeralda, ano ba? Bakit ba hiling niyo magpaloko? Ang mahirap sa'yo tanggapin na kapatid mo siya. Naparte siya ng pamilya natin. Di pala parents ko, kinuha na niya sa akin. Mas close pa sila ni Mami ngayon despite everything she did. Mali ang pagkakakilala ninyo sa babaeng yan. Meron siyang matinding sekreto. Si Jessica. At ang pangit na si Jessa ay iisa. Anong ibig sabihin? Hindi ko maintindihan. Hindi mo ba bagets? They are one and the same. Alam kong mahirap paniwalaan, Edward, kaya makinig kang mabuti sa sasabihin ko sa'yo. Anong ginagawa mo dito? Sinabihan ko ng nanay mo na pagsabihan kang huwag ka na magpapakita dito. Wala siyang sinabi sa akin. At kahit meron siyang sabihin, hindi niya ako mapipigilan sa pagpunta ko dito. Meron akong importanteng sasabihin sa'yo tungkol sa pagkatao ni Jessica at maluloka ka pag nalaman mo kung ano yun. I'm sorry, pero ayoko makinig sa isang katulad mong manloloko. Layuan mo na kami. At huwag ka nang lalapit kay Jessica dahil ipakukulong talaga kita. Ganon? Ganon. Ano, kakalad ka rin pa kita? Ma'am, sumama na kayo sa amin. May nagre-reklamo, nanggugulo daw po kayo dito. Tara na, ma'am. Ay, naku, huwag niyo nga akong hawak. Huwag niyo akong hawakan. Kaya ko maglakad palabas. I'm sorry. Alam kong siyang tunay mong ina. Pero ang dami na niyang kasalanan sa akin. I had to keep her away. You don't have to explain, Mom. Naintindihan ko po kayo. Thank you. Tara, pasok na tayo. Chiki, susunod ako kay Mami. Baka sabihin niya na yan tungkol sa pagkatao ko. Mas malaking problema yun. Mali ang pagkakakilala ninyo sa babaeng yan. Meron siyang matinding sekreto. Si Jessica at ang pangit na si Jessa ay iisa. Rhea, kaya ako nagpunta gusto ko sana kayong kamustahin. Okay naman kami. Sana tumawag ka na lang para kamustahin kami. Hanggang ngayon ba ayaw mo pa rin ako makasama? Rhea, pinagsisihan ko ng mga nagawa ko noon. Hanggang kailan ka ba magtatanim ng sama ng loob sa akin? Hindi ko alam, Gerald. Hindi madali para sa akin na tanggaping pinamigay mo ang anak ko. Daddy? Jessica. Sorry po na kinuha ko po yung relo niyo. Patawarin niyo po ako. Hindi mo kailangan humingi ng sorry, anak. Alam kong hindi mo gusto yung ginawa mo. Isa lang ang pakiusap ko sa'yo. Huwag na huwag ka na magpapakitid ng kay Esmeralda.
Rhea? Ma'am Rhea, wala po si Ma'am Alison sa kwarto niya. Eh, sa tingin ko po, naglaya siya kasi bawas na po yung damit siya sa tukador eh. Ano? Bakit naman maglalaya si Allison? Kasalanan ko kung bakit siya umalis. Napagsabihan ko kasi kagabi. Nasampal ko kasi si Allison dahil sa pag-insulto niya kay Jessica. Si Edward, alam niyo ba kung nasan siya? Baka siya alam niya kung nasan si Allison. Eh, sir, wala rin po sa kwarto niya eh. Ha? Nasaan yung batang yun? Sige, hanapin ko muna. Puka. Naku, Apo. Apakaaga mo, ah. Ano ba ibibigay ko sa'yo? What do you want, you know? Wala pa kami pagkain, eh. Kasing aga-aga. It's okay po, I'm not hungry. Ready? Si Tita Esmeralda nandyan po ba? Titignan ko, ha. Baka tunggisi. Ayan na. Oh. Esmeralda! Look. Oh, Edward! Anak! Oh, anong ginagawa mo dito? Naku, ikaw ha. Nainis naman ako sa'yo kagabi. Hindi mo alam ako pinagtanggol dun sa kay Rhea nung pinalayas niya ako. Eh, ako naman yung tunay mong ina. Oo, alam ko naman siya yung nagpalaki sa'yo. Kung ginawa ko po yun, edi ako naman po yung pinalayas. Sabagay, tama ka rin naman doon. Oh, bakit ka nandito? Na-curious lang po ako sa sinabi niya sa akin kagabi. Na si Jessica at Jessa ay iisa? Paano nangyari yun? Si Jessica ang improved at beautiful version ni Jessa. At yan ay dahil sa blusang itim. Blusang itim. May magic yung blusang itim na yan. Pag sinusuot ni Jessica, nagiging maganda siya. Pagkatapos, pag hinuhubad niya, bumabalik siya dun sa pangit niyang anyo. Yes. Diba, no? Kailangang mahuli mo si Jessica na hinuhubad niya yon para makita mo na tama yung sinasabi ko. At kung makikita mo, magiging pangit talaga siya. Gusto ba ng spaghetti? Kasing sarap din yan ng mga kinakainan nyo sa restaurant. Ito ang bestseller dito sa amin. Talaga? Sige, tikman natin. Manang, dalawang order nito. Ay, Melchor, ang ganda naman ng jowa mo. Parang artista. Hindi ko po siya jowa. Magkaibigan lang po kami. At least maganda yung pinalit mo kay Jessa. Kung sakali naman magkagusto ka rin sa kanya, gaya noong kay Jessa, mas bagay naman kayong dalawa. Gusto mo talaga si Jessa? Noon pa yun. Halika na nga. Ganito talaga sa amin. Marami talagang sinasabi. Niloloko niyo ba ako? Hindi. Magic blusa na nagpapaganda ng tao. Saang fairy tale niyo ba napulot yan? Eh, gago naman pala tong Edward na to. Ano bang feeling mo sa akin? Nakatira ako sa fairy tale. Parang kwentong barberong dating sa akin eh. Ay, nako, iho. Wala ka sa barbershop. Totoo yun sinasabi ng nanay mo. At saka hindi naman malawak ang isip niyan para mag-makeup ng mga fantasy, di ba? Oh. Salamat sa suporta. Huwag ka na magsalita, Ma. Maniwala ka, Edward. Nakita ko talaga ang transformation from Jessica to Jessa. Alam mo, pansinin mo lang. Laging suot ni Jessica ang blusang itim. Minsan, suot niya sa loob ng damit niya.
Tingnan mo. Bastang importante, makita mo si Jessica na hinuhubad yung blusa para malaman mong totoong sinasabi ko. At pag napatunayan mong totoo ang sinasabi ko, magsumbong ka na sa pulis. Naku, may masamang balak yung babaeng yan sa inyo. Hindi nyo alam na ako parang demonyo yan ang kasama ninyo sa bahay. Totoo. Sama pala ng ugali ni Tita Esmeralda. I can't believe she used you and bullied you just to steal for her. Gusto pa niyang nakawan yung parents mo. Sana sinabi mo na lang sa akin. Pinagbantaan niya ako na huwag magsalita. Or else what? Sabi niya, sisirain daw niya ang pangalan ko sa modeling industry. Pero okay na rin yun. At least alam na Mami na ayoko talaga magnakaw. Alam mo, napaka-understanding nila. Tinanggap pa rin nila ako sa kabila ng ginawa ko. Pero yung kapatid ko, si Allison, lalo siyang nagalit sa akin. Nag-aaway kayo? Angelo, hindi naman nila ako tanggap bilang kapatid eh. Sa totoo lang, nahihirapan ako makisama sa kanila. Lalo na kay Allison. Alam mo, naglayas pa siya kasi akala niya mas kinampihan ako ni Mami kaysa sa kanya. Jessica, sorry. Okay Nalito lang. ako sa usapan natin. Sino yung narinig kung sinasabi mong naglayas? Yung kapatid ko, si Allison. Nag-aalala na nga kami sa kanya. Tinatawagan namin siya, hindi siya sumasagot sa cellphone niya. Kinontak ni Daddy lahat ng kaibigan niya. Walang nakakalam kung nasan siya. Ako alam ko kung saan siya napunta. What are you doing here? Paano mo nalaman na nandito ako? Allison, umuwi ka na. Nag-aalala si Mami at Daddy. Hinahanap ka na nila. Can you stop acting nice to me and just leave me alone? Huwag mo nang ipilit ang sarili mo sa akin dahil nakakabwisit ka na. Allison, ano bang dapat kong gawin? Hindi naman ako manghuhula eh. Di ba pwedeng magkasundo na lang tayo para kay Mami at Daddy? No. Wala kang dapat gawin para magkasundo tayo dahil hindi ako magpapaka-plastic kay Mami na ituring ka bilang kapatid ko. You know why? Because I don't trust you at all. Alam kong may bao ka pang nakatago dyan. Alam kong hindi ka lang magnanakaw and pretty soon, malalaman din nila Mami kung sino ka talaga. Alam mo, Ma, I think things are working out for us now. Really? Buti na lang nagpunta si Edward dito. Siya ang magiging alas natin para mabuking si Jessa. Talaga? Palagay mo ba mabubuking ni Edward si Jessica transforming into Jessa? Naku, Ma, I think I planted enough curiosity sa kanya tungkol kay Jessica at sa blusang itim, di ba? Akala siguro ng Jessang yan dahil hindi na natin siya kasama, safe na siya sa atin. Hindi niya alam, alas natin si Edward. Bilang na ang maliligayang araw ni Jessa. Tama. At kapag nabuking na ni Edward na si Jessica ay si Jessa, nako, tapos na ang maliligayang araw niya. Mabubulok na siya sa kulungan, mawawalan pa siya ng pamilya. Nako, yun na. Tsaka na naman si Jessa. What a sad life. Ay. Maldita din pala yung Allison na yun eh. Ha? Ang talas ng dila. Alam mo kung kapatid ko yun, matagal ko na siya ko yun talaga. Okay ka lang ba, Jessica? Huwag mo isipin yun, ha? Alam mo, hindi ko talaga gusto yung sinabi niya eh. Kung magnanakaw ka, below the belt yun. Kapapayag ng ganun. Masakit nga yung mga sinasabi niya, pero hayaan na lang natin. Wala yun. Galit lang talaga yun. Huwag mo na isipin yun, ha?
It's just immature. Tsaka hindi ka naman talaga ganun eh. Alam mo, hindi ako naniniwalang may tinatago kang bahutod nung sinasabi niya. Unless may hindi ka pa nakikikwento sa akin, Jessica. Wala naman. Bakit? Iniisip mo ba may tinatago ako sa'yo? Duda ka ba sa akin? Joke lang. Na-offend ba kita? Wala yun, okay? Kung isipin mo. Hindi mga ito pinagdudahan eh. Okay ka na ba? Alis na ako, mauna na ako. Salamat ah. Sige, ingat kayo. Puro itim na blouse nga ang suot niya. Hindi kaya ito ang blusang itim? Magkapangyarihan ba talaga to? I have to see it for myself. Kailangan kong makita mag-transform si Jessica into Jessa. Edward! Totoo nga. Kitang-kita kong pababago na anyo mo. Pumasok ka dito bilang Jessica. Sinubad mo yung blusang itim. Naging pangit ka. Ikaw nga si Jessa. Ikaw ang babaeng sumaksak sa akin. Ito palang sikreto mo, ah. Walang iya ka. Naloko mo kaming lahat. Hindi ko naman gustong lokohin kayo eh. Then sabihin mo sa kanilang lahat. Kailangan malaman ni Mami to na ikaw si Jessica ay iisa. Sumama ka sa akin. Ka dito. Edward, pakawalan mo na lang ako. Mawa ka sa akin. Alis na lang ako. Hindi ko na kayo guguluhin. Hindi ako tanga para maawa sa'yo. Dapat malaman nilang lahat to na matagal ka na lang tatago sa mukha ni Jessica. Dapat kang makulong dahil kriminal ka talaga. Wala akong kasalanan sa'yo. Ikaw ang may kasalanan sa akin. Muntik mo na akong gasahin mo. Shut up! Nasusuka ako pag naalala ko na pinagnasahan kita noon. Dahil pangit ka pala talaga. Eh kung alam ko na ganyan ka, hindi na ako nag-aksayang panahon sa'yo. Kay Jessica! Pangit ka na nga. Manloloko ka pa. Hindi ko gustong lokohin kayo. Ginamit ko lang yung blusa para iligtas ko ang sarili ko sa paniniwala ng tao. Ako na nga yung biktima. Ako pa yung nagiging masama. Ako pa yung tinutugis. Gina-justify mo pa yung panloloko mo? So ba't ka tumitira dito? Ginagantihan mo kami gamit ang mukha ni Jessica? Ha? Siguro tumatiming ka lang para may sagawa mo yung plano mo, no? Hindi ako ganun tao. Pamilya ko kayo. Hindi ko magagawa sa inyo yun. Hindi mo kami maisahan, Jessica. Ha? Sisiguraduhin namin na mabubulok ka sa bilangguan. Kasama ng pangit mong mukha. Halika dito.
Bayad ka muna sa mga panloloko mo! Ano ka? Huwag kang lalapit sa akin! Akala mo matatakot ako sa hawak mo? Ha? Wala ka ng takas ngayon. Hindi ka papahay ka. Tuloko ka. Edward! Ano nangyari? Oh my God! Ano? Nakakabalan siya! Hindi kaya nakakawin ko! Nung kuya mo na aksidente, sinugod sa ospital. Sige, Edward. Patay na daw si Edward. Ha? Si Edward? I heard si Jessa daw ang tumulak kay Edward to his death. Siguradong nagtatago na yung pangit na yun. I wonder where she is. Umaganti talaga sa akin yung babaeng yan. Nasaan si Jessica? Siya ang may kasalanan kung bakit namatay ang anak ko. Maghihintay